Naiwan pa yung isda namin. Mahirap ko. Oh, may alon. Baka maano tayo. Mga bag, dito kami ngayon sa Barangay Tundol, Anda, Pangasinan. Laumani. Naiwan pa yung isda namin. Mahirap ko. Oh, may alon. Baka maano tayo. Magilid. Oh, lakas ng alon, oh. Nasiraan kami ng makina ng bangka. Mauna lang muna ako. Layo ng nilangoy ko. Oh. Mga parts, nandito tayo ngayon sa Coral Park sa Anda, Pangasinan. Sobrang ganda nito mga parts. Upani! Mga pards, magkikilaw ako ng danggit. Kahuli lang dito sa Anda. At saka yung talaba. Sariwa lahat. Ito yung mga ingredients lang, pards. Simple lang to. Lalo na mga kasimanwa ko. Sanay na sanay yung mga tagapandan ng ganito. Ito yung asin, sibuyas, paminta na pino, sili at saka kalamansi, saka suka. Sukang sukang Anda rin. Dito rin galing yung suka nila sa parang paumbong ata, yung sanipa ba yun? Oh, yun. Simulan na natin.
Pangasinan tawag, pero sa Maynila lato. Kunin natin. Kapiranggot lang na makuha ko mga pals. Kasi napakalakas ng alon sa kabila, doon talaga ang marami. Tingnan nyo mga dito sa lugar na to. Hindi masyado. Wala masyado dito. Doon daw talaga sa kabila na malakas yung alon. Pero kung walang alon, pagtiyagaan ko sana kasi gusto kong iulam sana namin ngayon to. Lagay na natin itong arusip. Yung lato. Yan na lang. Walang luya, walang sibuyas, paminta lang, sili at saka suka. Ayos na to mga pards. Kainan na kami. Mangantayon. Pero manalangin muna tayo mga pards. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Lapit mo yan. Mga pards oh. Malaka. Kawan oh. Bagungon. Sarap. Ipunin natin yung mga kalat natin. Kasi kailangan ang kalikasan linisin natin yung mga basura dito. Yan. Yan. Mga plastik.
Mga pards, mag shout out muna tayo. Shout out pala sa kumpare kong kaibigan, Bon Madrid, at saka si kapatid niyang si Bong Madrid. More power sa inyo mga pards. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe kayo sa kanila ha, mga pards. Shout out din pala sa mga bago kong subscriber, si Jason, si Laika, kay Ruben, Jet, Kata, Ra, GC, at sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyo mga pards. Yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo ha. Ay, salamat sa Diyos, nakarating din sa bahay ng maayos. At mga parts, hanggang dito na lang itong vlog na to. Abangan nyo ang susunod na episode. Bye bye mga parts.